Kaya makarinig, pangalawang huli. Pakita mo ba katubon? Tiago. Malaki to. Malaki yan. Makarinig. Yan, pangalawang huli. Tama na, Max. Max. Tama na. Oh. Ganti mga. Oh. Ha! Bitaw na! Tigol na! Max! Max. Kita sa ano yung dalawang asa na Ricky. Hmm. Hindi na ba magkita-kita? Binabag mo. May talon na maliit. Yan mga kanig, sapa. Sapa na tayo ngayon. Napakaganda rito mga kanignig. Oh. Napakaganda na napakaaliwalas ng lugar. Sapa ito mga kanignig. Sapa lang, maliit na tubig lang to. Napakaliwalas. Pagod. One hour later. Yan mga kanignig. Yan mga kanignig, dinaan namin sobrang hirap. Talagang buwis buhay na pangangaso. Mga kanignig, buwis buhay na pangangaso. Walang daanan, dead end. Hindi mo alam kung saan dadaan. Wala kang makikita baka sa daanan. Yan, paikot. Yan mga kanignig. Ang pinagbabasayan lang namin yung tahulan ng aso. Kung saan tumahol yung aso, doon kayo pupunta. Yan mga kanignig. Dugo-dugo na natin pa. Dugo-dugo na. Yan, dugo-dugo na. Sobrang sa dami tinik. Yan. Naiwan ako mga kanignig. Naiwan ako. Tumahol na si Max. Tumahol na yung aso namin si Max. Saan si Max? May mga butas. Sa butas. Kaya nang. Kaya nang di bomba. Kaya mga kaningning mo. Nakagat si Max sa ulo. Sa nguso yun. Kumaano, dumudugo yung nguso niya. Nauga ko Melbon. Mataas. Hindi tinamaan. Kaya sa balok rin. Tinamaan na. Yan, sige. Nauga nga eh. Yun, patay na. Okay, Ricky. Ang liit lang tingnan. Malaki nga. Oo. Ang liit tingnan sa taas, ano? Kaya sa taas ay. Mga bahi-bahi pati yan. Ang laki nga nito. May tama yun sa may tainga. Lumusot yan dyan. Kinabay na ulo ko ba? Sa ulo ko sinipat, sa tiyan tinamaan. Ano ka naman daw? Hindi, baka yan ang nilampasan. Lampas yan. Tinira ko dito eh. Oo. Sanggit yung milmon tira mo. Ayan, huliig. Kaya, Lagi na. Bon. Ayan yung tama mo. Kaya makarinig, pangalawang huli. Pakita mo ba katubon? Pakita mo na. Tiago. Malaki to. Malaki yan. Makarinig. Yan, pangalawang huli. Kaso yung Tama na, Max. malaki din gumata ito. Ayun lang. Yan, tatawid tayo sa kabila. Lulusan tayo sa kabila dyan. Tama ko sa liig. Max. Tama na. Oo. Ganti yung mga aso. Yan. Meron dyan lusutan.
Dyan, dyan ang daan. Pataas dyan. Dugo-dugo ng pako. Hidaan na. Bakit palusong? Pati masarap tong gatong di naman ano. Kaba nga. Matagal na makita eh. Diretso pa kami sa kabilang bundok. Baka makadali pa kami ng isa pang bayawak. Nakakadalawa na kami mga kanignig. Tayo ang buko, nakukulot na. Grabe yung dinaan namin mga kanignig. Talagang daanan kami sa bundok. May nagkakop, may nag-uuling. Yan mga kanignig. Oh. Mga bata lang gumawa yan mga kanignig. Gagaling ng mga bata, 3 batang maliliit lang nag-ano yan. Gumagawa niyan. Yan. Nagmumura muna kaming mga kanignig. Sobrang uhaw. Nagutom kami. Andyan? Bakit yung tatas mo? Di pa kami nagtanghalian mga kanignig. Gastos na. Gastos na. Sarap ng sabaw. Dito. Tayo. Sobra baga. Parang kay Max na naman. Kaya mga kanignig, meron tama tayo. Wala pang tanghalian. Para pag may nakakita natin nagalit, eh para sa inyo po itong isa. Pasensya na po talaga sa may-ari ng niyugan. Talagang gutom na po talaga. Dapil na dapil. Andayin ko pirang dito. Hindi pa na po to. Dito pa na barangay. Ambulansya yan ay. Hindi, sasagutin mo na kami pagbabayad ha. Nagbablog lang po. Ayun. Sabi na nangyari. Pera na lang ito. May ari. Kaya na. Baka kapsa ko yung Europa to eh. Kaya mga kanignig. Papasok na naman po tayo sa gubat. Oo nga no. Kakaliwa tayo, wag kanan. Palayo yung kanan ay. Ay, bye-bye na. Layo pa. Dali pa lang yun. Dali kita siya, tapat yun, baba. Dali kita as. Hindi ka kaya mura. Sarap to. Ang taba ng bayawak na to, isa ano? Ang bigat pati. Busog na busog ay. Pinapakain siguro rin, may tabang. Gasot ang katawan. Dapat, pagpatay na yung malambot na yan, oh. Ano na? Buhay na buhay pa. Ano? Kumatos. Ano na ito? Ano? Tama na ba yung atay niyan? Kumatos yan. Hindi ito makakatakbo ano. Hindi tama na ang atay niyan? Kaya mga kanignig. Max, Max. Pagdukal mo yun sa dukalin mo. Para magbusog. Sabi mo, hindi naman sumama. Bumalik din agad. Kaya mga kanignig, hati kami ni Max, oh. Pero tatakbo yung pabalik. Hati kami ni Max, itong tirador namin si Max. Tirador na ang ambay ako to. Dito nakasalali lahat mga kanignig, dito nakasalali lahat ni Max. Ay, dito mga takbo. Balik na yung buto dito. Dito natin, dito sa pinar ko ano ito. Dahil nakaganyan siya, nakabulusok ka. Okay, takbo na to. Nga pa yung nakalawit ka ng binaril mo. Nakalawit siya. Dito tumama ako. Hindi naman tumawa yung baril mo. Wah. At magkakasama yan dyan. Ano yun? Nag-aabang si Max. Yan pong baril, nasa iyo yung bungdi mo. Nauga. Parang ito na. Dapat, hindi naman nahawakan na ito. Ano?
Ha? Kakabili lang siya sa 1.5. Wala na ako kaya. Mangutang mo tayo kay Ibu. Ako na bahala. Doon nga tayo kay Ricky mag-iinom. Ayan, di mo nga pa sa inyo kung lutuin mamaya. Lilisin natin sa iyo. Ilaga mo lang. Patikimin mo rin kami niluto ng bayawak. Itapa mo Ricky para masarap. Para natatanggal yung katas niya. Para dagan pa patayin. Nakawali pa tayo isa dyan. Ay, ito nga pala. May 3 kilo na. Tatlo nga. Bagat Wala tayo. mo lang tatlo yan, dalawang yan. Ah, bigat ko. Meron nga 3 kilo na yan. Ano? Tama. Kasama na yung dito ka. Huwag natin na ganda. Ang GT. Patay oh. Yan. Pista. Iba talaga ito. Bumalik sa Milbon. Ay, si Jidong. Mga shooter. Nakasabit yung paa. Ayan. Ay, mabagsak pa. Ano na nakasabit? Dyan. Linggit. Ano bali pa yung pang-uga. Ay, mawag na. Layo naman na. Hindi naabot pati. Ay, sa iwanan. Yan. Laglag yan. Wag. Magsaya. Kukulang nakakapit. Batuin mo ng bato. Batuin mo yung ano. Yung bato na yung ano. Yung... Adiyo mo na doon sa isa din dyan. Ilag dyan ha. Okay, batayin mo lang. Oh, sapol. Tinamaan ko na. Bumelat nga lang tinamaan binaril mo. Hindi, tinamaan din yan sa katawan. Katawan ko ay. Tuyag ka pala. Di nilaan lang ba kasi Milbon ang pagbaril ng Milbon? Kaya ba't may tama pa sa katawan yan? Okay. Ay, putang ang sabi niya. Hindi yung magiging isa. Kanina magkapa yung dala ko. Kaya makarinig. 3 na, pakita mo. Papunta. Hindi kita. Sige na.